Diri si makatanga. Ay, sinamok ba kay? Ito ka napangin-hangin na ta. Ah, kibali. Nagpaanwin ka. Malamang, nagpahangin nga ni, di nagpahanwin. Nagusa di ka diri ah. Ingano, di ka gusto magkalapok karon? Buang ka, nag-ulan, maglapok-lapok ta, pahangin sa tayo. Ay, sa muka, bigay na pa, gunahon na nga problema ba? Unsa man ka kapatid, di man kay nana before. Napakay pa before kagahapon, nung ikaw nagbago, pasagdi sa kurundriya ba, kay mag-anwin ko ba? Kibali, di na gili ka mga skal. Dili. Di na gili ka mapugos. Sa muka, si pamugos ng dili lagi na. Sa muka, mag-anwin ko ba? Di na lang gili ka ma-please. Sa muka, ay, nagbalik-balik ng dili. Ka. Pagpayaw ba? Sabi ka mga skal, tanawa. Kandi. Pundo sa kadiri ako bahala ha. Sige. Pundo na kadiri ha. Gutom ka wala. Medyo gutom ko ba? Bahagi gutom dahil ka. Relax sa kadiri kay. Sikapihatan ako na dira ha. Laki bali, wala itong tika diri. Wala talak. Nice kayo ang place, no? Oo, haling sa pa-shoot dari ah. Hala, walo pa ba ng mga skala oh? Hay! Ma'am! Ay, si mga balaki. Kaning taga, asa dahil mo mag-feel ako, murag dayo mo ba? Oh, karon pa lang dyan. Karoon pa mo nakasuroy diri ha. Gwapo kayong place no? Kini, kuya guys, Mr. Limo diskarte oh. Kini, murag na diri ako swerte. Kanang mga ma'am, okay ra magpalaila ko sa inyong gwapa nga friends. Mr. Lindense, mag-name. Ha? Basta ka Emilio gani. Ha? Ermilio? Nagsipon ko na niya batang karon pagita na halin. Ako sang kaon si Melody. Ako sa isuri-suri sa palibot ma'am ha. Moban ko, walay pagduan ko. Ano siya? Loko, ang tuyabong yung gibira. Ay, gwapo kay kagkamot mo no, hamis kayo. Salamat, ilad kayo ka. Silo, kablo ka sa inyo magbarkada ni mo sila. Oo, ano man. Kanang kablo ka sa tinood lang. Sa inyong tanan, ikaw yung pinaka-attractive ba? Nagsino-sino imong mga bling-bling. Bling-bling. Kanang imong nong ba sa inyong kagwapa, nagsino-sino ka ba? Tara, isuri pati kata. Kita ka, kita ka, nang Rihanna. Ako na. Ay, mo na. Ako nagtrabaho, ako nagkalot ng kanala na. Sa kibali, mas dapat pa ka na ako. Dili, ako nagkalot, trabahantin ako. Trabahantin ako, dara. Kanang, man ba, kanang, kasig na kay, muta si mong kamot, ay, kasig na kay gamayng kwarta dara. Kalibo lang yun. Uy, kapaspas ba rin yung mga itong buanga ka? Ay, dili, manang kanong kwarta ng matag sa ako, eh. Palit na itong tubig, munduha ba kay, layo-layo pa na yung tuyo ko na to, ni mabaktas na. Ay, sweet, yung kay kasako ako. Nang madikaw pa, gawapa kagat. Sa kalibo sa, bago tayo kisap na. Happy, Pero akong lipstick. gwapa kayo, bling-bling kayo, bling-bling kayo. Gina, sa kalibo. Dara. Palit yung tubig ha? Case ka? Ay, ayun ka. Ano anak, tumagang sa kalibon niya. Nagbalik ako ha. Para case ha. Pasis ako ha. Sige, bang. Wapa, jadi ka ba? Balik ha. Ang bisa ng bling-bling. Ayan, di, ato na ko ha. Ha? Grabe Mr. Lim. Yaan ang mga chika gid. Pili gid ang bakla. Ya, kan. Gids na? Saan na mong nong? Nganap, nagubam na mong nong dira. Ano ito labong mo ni mong gibili? Samang kaya. Uy, gigoto mong kaya ka. Walog na kay mga askal oh. Praktikalan pa. Kibali, nangwarta ka. Yung sa pay answer. Diskarte ka sa ano. Piliun na to tong dagag bling-bling. Yan sa mga gigoto mong kaya ka. Para mga umot ka. Ay, mo na dyan ni makaboylet na dyan ko. Magprinda dyan yung iPhone ron. Muna na ron ang diskarte. Praktikalan to ba? Muna nasa ko i-introduce inyo nga gaming app mo ni ang una game. Click niyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na, na-register og login. Pero kung bago pa ka, pag-register na sa registration, butanam nila mo cellphone number, password, verification code, og referral ID. Din boom automatic makadula na ka na sari-saring dula dra na Dragon Tiger Call Game og uban pa pero ako i-try ng mind scale kaya na rin mong bumba dapat star imo mapilian dira unya kung madaogan naka gusto ka mag-cash out click lang withdraw butan mo dira mong GCash account OTP din automatic maka-withdraw naka din kung gusto pa kang magdula pero naot na naka coins sa pa i-click lang mo ng plus sign butan mo dira mong GCash account din mamili ka na 100 200 500 1,000 ug uban pa ko na bahala og pila basta kay GCash siya apoy gamitan yan sa man na gets ninyo kung na gets ninyo kay wawa mamayot eh.